ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala namang masamang ipakita ang pinaghirapan mo sa iba. Pero meron yung iba na para bang sumosobra na at hindi na nakakatuwa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang mag-flex ng mga pinaghirapan mo? Dear Papa Dudut, mabuhay kayo buong team ng Barangay Love Stories sa number 1 radio station sa Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever. Ako nga pala si Brian, 35 years old at gusto ko lang idulog sa inyo ang problema at kwento ko tungkol sa babaeng nililigawan ko. Siya si Barbie, 25 years old at sosyal. Na-challenge ako noong simula dahil baka high maintenance, pero inassure naman niya ako na hindi siya ganong klase ng babae. Ora lang daw talaga niya ang pagiging sosyal, kaya mas lalo ko siyang nagustuhan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko, sa kanya talaga ako tinamaan ng husto, Papa Dudut. Iba yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing naiisip ko siya. Nasabi ko na nga rin yon sa dating kaklase at kaibigan kong si Martin. Binida ko talaga si Barbie sa kanya para suportahan nito ang feelings ko. 10 years ago nang magkaroon ako ng seryosong relasyon, Papa Dudut. 5 taon din kami ng ex kong yon bago ko nalaman na ipinagpalit niya ako sa isang matandang mayaman. Dinibdib ko yon ng sobra at mula noong nagkahiwalay kami, puro lang ako panghaharot sa mga babaeng nakikilala ko, pero wala naman akong balak na seryosohin sila. Siguro dahil bukod sa hindi pa ako ready ay hindi rin ako totoong interesado sa kanila. Pero nung dumating si Barbie sa eksena, Papa Dudut, nagbago po ang lahat. Naramdaman ko ulit yung kilig at kakaibang saya kapag may nakilala kang taong gusto mo. Kapag kasama ko si Barbie, ang gaan lahat ng nararamdaman ko. Dinadaldal ko nga si Martin tungkol doon nang minsang nagkainuman kami sa bahay. Panay lang ang kantsaw niya sa akin dahil sa wakas daw ay nadali na ako ni Cupido. Himala talaga na bigla kang nagpainom ah. Huwag mo nang punahin. Baka mausog at hindi na ito maulit. Iba talaga kapag in love. Handang gumastos, makapagyabang lang sa kaibigan. Hayaan mo na ako. Ngayon na nga lang tumibok tong puso ko eh. Ang corny mo pre. Bakit ganyan ka na? Nabetsin ka ata ng sisig eh. Awat ka na sa pulutan ha. Sobra ka ha. Inaya nga kita mag-inuman para masuporta mo tong nararamdaman ko tapos panaybasag ka naman dyan. O sige na, magkwento ka na dali. Basta o-order pa ako ng sisig ha. Akong bahala sa lahat ng gastos ngayon. Basta makinig ka lang kasi ang saya ko talaga. Parang nahanap ko na si Dawan eh. Nakaw, delikado tayo ah. Ganyan na ganyan din linyahan ko kay Marie Chris dati. Pero nasan kami ngayon? Ayun, binlock na namin sa Facebook ang isa't isa. Huwag mo naman akong takutin. Bakit? Kabado 20 ka na? Sinisira mo moment ko eh. Biro lang. O sige na, naniniwala na akong siya yung Dawan mo. Ano nga ulit pangalan niya? Barbie. Wow! Pangalan pa lang parang ang ganda na. Parang Barbie Fortesa ba ang datingan? Sa kinis at kasimplihan. Oo pre. Tapos yung kaseksihan parang si Julian San Jose. Pangkalendaryo. Jackpot ka na dyan pre. Huwag mo nang pakawalan. Hindi ko na talaga papakawalan. Alam mo nang matagal din akong broken sa ex ko eh. Kaya nga natutuwa ako na may nakilala ka na ulit eh. Pero sigurado ako, hindi ka na naman magpapakita sa akin kasi puro kay Barbie na yung oras mo. Hindi ako ganun ha. Anong hindi? Nung kayo nung ex mo nun, ni Anino mo, hirap hagilapin eh. Tapos nung nag-break kayo,
Lagi mo akong kinukulit. Tsaka ka lang nakakaalala kapag single at miserable ka eh. Huwag ka mag-alala. Kahit maging kami ni Barbie, hindi na tayo magagaya tulad ng dati. Magkakaroon pa rin ako ng time sa'yo. Kinilabutan ako pre. Parang bromance ah. Parang kabit mo ako, parang yun yung tunog. Ano ba yan? Panira ka talaga kahit kailan. Pero hindi ka pa pala sinasagot ng Barbie mo? Okay lang naman sa akin. Hindi naman ako nagmamadali. Ayos lang sa akin to para mas makilala pa namin ang isa't isa. Mabuti yan, pero dapat wag ring masyadong mabagal, ha? Kasi baka mamaya masalisihan ka pa. Tapos yung mga kasabayan mo, itsurang Raver Cruz, tas may pa-abs na mala David Licauco. Yari tayo. Teka, paano mo nalaman na may abs si David Licauco? Siyempre, nakafollow ako sa kanya sa Facebook. Top fan nga niya ako kasi pinupusuan ko lahat ng pictures niya. Hindi ko pinalalampas. Abado ako sa'yo ha. Kala ko babaeng hanap mo. Si David Licauco pala. Gumaganti ka sa pangaasar ha. Kaya tinan mo, makakabawi ako sa'yo, umanda ka. Pero pre, seryoso na to. Masaya ako para sa'yo. At sana si Barbie na nga talaga. Kasawa ka kasing makita na palipat-lipat ng babae. Talo mo pa mga bubuyog. Alam mo di magtatagal, magwewelga na sila. Talo mo pa sila sa pag-ikot sa mga bulaklak eh. Hindi na ako lilibot sa ibang bulaklak. Si Barbie sapat na. Basta tandaan mo rin pre, kapag broken ka kay Barbie, pwede mo akong ayahin uminom. Basta libre mo lahat, lalo na yung sisig. Loko, hindi ako mabobroken kay Barbie. Itaga mo yan sa abs ni David Licauco. Nagkantsawan pa kaming muli ni Martin at saka pinagpatuloy ang masayang inuman. Kung saan-saan na napadpad ang usapan namin. Pero hindi matanggal sa isipan ko si Barbie, Papa Dudut. Kahit magkausap kami ni Martin ay panayang sulyap ko sa cellphone ko. Magka-chat kasi kami ni Barbie at hinayaan naman ako ni Martin kahit alam niyang wala sa inuman ng focus namin. Panay na lang din ang kantsaw niya sa akin dahil hindi ko na raw matanggal ang ngiti ko habang kausap si Barbie. Paano ko ba naman kasi gagawin yon ay punong-puno ng kilig ang dibdib ko. Iba talaga si Barbie. Kahit sa ex ko noon ay hindi ko yon naramdaman. Feeling ko talaga si Barbie na ang the one. Nakadagdag din kasi na masipag siyang mag-reply sa panghaharot ko sa kanya. Kaya mas ginanahan ako, Papa Dudut. Nakilala ko si Barbie sa isang kasal ng katrabaho ko. Mabuti na nga lang at pumunta ako. Hindi sana ako pupunta dahil masyado akong bitter. Ayokong makakita ng mga taong masasaya dahil in love sila. Pinilit ako ng katrabaho ko na umattend dahil may ipapakilala raw siya. Noong una pumayag ako kasi naisip ko na isang panibagong babae ang haharutin pero hindi bibigyan ng commitment. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nung pinakilala na si Barbie sa akin, hindi lang harot ang gusto kong mangyari sa amin. Gusto kong magseryosohan na kaming dalawa. Buong gabi kaming dalawa lang ang magkausap. Napansin na ngayon ang lahat kaya kinansyawan kaming dalawa. Wala kaming pakialam noon, Papa Dudut. Masyado kaming masaya para intindihin ang pang-aasar ng ibang tao. Brian, okay lang ba sa'yo na dito tayo kakain? Nagulat nga ako na dito tayo kakain. Hindi ba mahal dito? Napapanood ko to sa mga vlogger eh. Oo, pero masarap naman daw ang pagkain dito. Tsaka maganda rin ang ambience. Bawing-bawi sa ibabayad natin. Ako magbabayad dito. Ako nagyaya eh. Talaga ba? Di ba nakakahiya? Ayos lang, ano ka ba? Lalaki ako, kaya dapat ako magbayad. Eh pwede naman ako mag-ambag para hindi naman tunog abusado. Ang ambag mo lang ngayon, pangitiin ako. Makakapag-ambag ka ba nun? Naku, mabubusog ka sa ambag ko. Tara, order na tayo. Boom! Mahal nga rito. Grabe ang presyohan ha. Nakita mo? Huwag na lang ba tayo rito? Pwede naman tayong lumipat sa mga turo-turo kung yun lang ang afford mo. Aray naman, nasaling ang pagkalalaki ko doon. Kaya ko to, nag-inarte lang ako. Hindi tayo lilipat sa turo-turo. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Bagay sa presyo ng mga pagkain dito. Salamat ha.
Pinaghandaan ko talaga tong date natin kaya nagmaganda ako. Kala ko nga nasobrahan ako eh. Wala nang masosobra pa kaysa sa presyo ng kanin nila rito. Grabe! Talagang 120 ang isang order ng plain rice na mayroong celery sa ibabaw? Parang masama talaga ang loob mo na kakain tayo rito, no? Huwag na lang kaya nating ituloy to. Ako na tong nahihiya eh. Uy, ikaw naman. Nagbibiro lang ako. Hindi tayo aalis. Kaya ko magbayad dito. Umorder ka lang dyan. Akong bahala. Okay lang ba kung umorder ako ng steak? Magkano bang steak nila dito? 2.5 lang naman yung pinakamura. 2.5? Pinakamura pa yun. Bill ko na yung sa kuryente na isang buwan na. Okay, ganito na lang. Ako na magbabayad sa steak tapos ikaw na magbayad sa plain rice mo. Alam mo, kanina mo papasimple sinusugatan ng pride ko eh. Pero okay lang yan kasi type talaga kita eh. Kaya kahit 5K pa yung steak na yan, babayaran ko pa rin yan. Kahit maputulan na kami ng kuryente sa katapusan. Ikaw talaga puro kabiro. Uy, seryoso ako ha. Mukhang mapuputulan kami ng kuryente sa katapusan kapag umabot tayo ng 5K dito. Alam mo, hindi ko na talaga alam kung seryoso ka na o nagbibiro ka pa. Isa lang ang dahilan ng pagsiseryoso ko. Ano yun? Ikaw. Kaya huwag mong bibiruin tong feelings ko para sa'yo ha. Kasi pag nasaktan ako, seryoso to. Ayoko na ulit magmahal. Bakit ang corny mo? Corny naman talaga ang tao kapag nagmamahal, di ba? Che! Ano, order na tayo? Uy, okay lang talaga ha. Kahit umabot tayo ng 5,000. Oo naman. Kung talagang love language mo ang steak, sige, ibibili kita kahit 10,000 pa yan. Brian? Ano yun? Mamaya pag dumating yung mga order natin, picturean mo ako kasama yun ha. Dapat kita rin yung logo ng restaurant na to para alam nila kung saan tayo kumain. Okay lang ba? Huwag mo nang itatapon yung resibo ha, kasi sasama ko yan sa Imamay Day ko. Huwag mong lukutin para naman hindi nakakahiya sa makaka-view. Tara, order na tayo. Papadudot, hindi ko naman minamasama ang gustong mangyari ni Barbie. Ano lang ba naman yung picturean ko siya kasama ang mga maalaginto na presyong steak na gusto niyang orderin. Kahit isama pa niya ang resibo ng kabilang table ay wala ring problema sa akin. Ganoon naman kasi ang uso lalo na para sa mga Gen Z. Kailangang i-flex ang good moments. Natuwa lang din ako na siguro i-consider ni Barbie na good moment yung date namin. Noong dumating na nga yung mga order namin ay panay ang picture ko sa kanya. Lahat ng anggulo na gusto niya. Nahirapan pa akong isama pati yung logo ng restaurant kasi nga medyo malayo yon sa amin. Pero nagawan pa rin namin yon ng paraan. Kumukulo na ang sikmura ko pero hindi pa kami tapos magpicturan. Medyo lumamig na yung mga in-order naming steak at hindi na tuloy nakakatuwang kainin. Pero ayos lang kasi nakita ko naman ang saya ni Barbie. Priceless moment na yon sa akin. Panay ang check niya sa mga pictures na kuha ko sa kanya, papadudot. Halos hindi na nga rin niya ako kausapin dahil nakatutok na siya sa cellphone niya. Pinost na pala niya kaagad pagkatapos niyang lagyan ng mga tamang filter ang pictures. Hinayaan ko pa rin siya kahit gusto ko na sanang makipagkwentuhan sa kanya. Ang dami ko pa namang baong kwento sa kanya tungkol sa sarili ko. Pero mukhang mas interesado siya sa mga pangpupuso ng mga friend niya sa Facebook. Nakafeel ako ng lungkot ng gabing yon. Dahil hindi man lang kami masyadong nakapag-bonding, papadudot. Tapos mahigit 5,000 piso pa ang ginastos ko. Sa madaling sabi, parang luging investment yon sa akin. Pero ayos lang kasi nakita ko namang masaya si Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May kaya naman ako sa buhay, mga kabarangay. Hindi ko lang kasi yon pinagsasabi sa iba dahil pakiramdam ko ay hindi naman kailangan. Galing ako sa mayamang angkan sa Batangas. Naambunan na rin ako syempre ng yaman pero gumawa pa rin ako ng sarili kong daan para mapatunayan ang sarili ko. Hindi ko inasa sa pamilya ko ang ikakaunlad ko, papadudot. Proud ako sa sarili kong pagod at tiyaga ko ang nagtulak sa akin sa maayos na buhay. Madalas akong mailang kapag binabati ng mga kakilala ko ang yaman ng pamilya ko. Ayokong umakto na parang may ambag ako roon
Oo, at swerte akong napunta ako sa pamilyang hindi problemado sa pera. Pero mas gusto kong sa sarili kong gawa ako nagkaroon ng ipangbabayad ko sa lahat ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Magkaiba naman kami ni Barbie. Hindi siya lumaki sa mayamang pamilya, pero nagsumikap din naman siya tulad ko. Hindi nga lang din talaga ganun kalaki ang kanyang sahod. Napansin ko na mahilig siyang bumili ng mga magagarang gamit at kumain sa mga mamahaling restaurant. Doon talaga kami nagkaiba. Mas trip ko kasi yung mga simple lang na gamit at nakakabusog na kainan kahit na hindi ito kamahalan. Pansin ko kasi na puro branded ang gamit ni Barbie. Nung una inakala kong mayaman talaga siya pero nalaman ko na galing siya sa hirap at kahit papaano ay nakakaraos naman. Pinaliwanag niya sa akin, Papa Dudut, na mahilig lang talaga siya sa mga mamahaling gamit dahil nawawala raw ang stress niya sa buhay kapag nakakabili ng mga yon. Ang importante naman daw ay wala siyang natatapakang tao sa mga hiling niya at hindi pa naman daw siya nababaon sa utang. Hindi man ako komportable sa naging sagot niya pero tinanggap ko yon. Kaya lang ay parang na-turn off ako minsan nang mag-date kami sa isang luxury mall. May ginawa siya at hindi ko yon nagustuhan. Grabe! Ang bango talaga ng mga syala na mall, no? Ibang-iba sa mga mall na pangmasa. Ang lakas makayaman. Bihira ako pumunta rito kasi ang mamahal nga ng mga benta. Nakakatakot silipin yung price tag. Buti na lang at napapayag kita na dito mag-date. Na-experience ko rin sa wakas makapasok dito. Basta kung saan ka magiging masaya, dun tayo. Alam mo naman na yun. Nako, baka sa simula ka lang ganyan ha. Baka kapag sinagot na kita, hindi na kita mapasunod. Kahit gumawa pa tayo ng kasulatan na magiging under ako sa'yo habang buhay. Ikaw talaga. Pag ako sinumpong baka totohanin ko yan. Sige ka. Uy, Brian! Ano yun? Tingnan mo tong bag na to. Ganda. Mukhang mahal. Huwag na natin lapitan, baka magasgasan. Ay, hindi pwede. Pasok tayo sa loob. Please. Gusto ko lang talaga mahawakan tsaka mapicturan. Ang alam ko, bawal magpa-picture sa mga luxury bags pag hindi naman bibilhin. Para hindi raw magawa ng replika. Sino ba nagsabi sa'yo na hindi ko bibilhin? Ay, bibilhin mo nga. Joke! Siyempre hindi, no? Hindi ko yan afford, pero gusto ko lang hawakan. Magpunas ka maigi ng kamay mo, ha? Baka mamaya nagmamantika yung kamay mo. Naku, madali tayo niyan. Huwag ka mag-alala. Mukhang hindi ako susumpungin ng pasma ko ngayon. Halika na! Sabi nila, pagpapasok ka raw sa mga luxury shop, huwag ka raw papahalata na mahirap ka kasi hindi ka nila i-entertain. Mukha namang nahahalata na nila na hindi tayo mayaman. Kasi walang lumalapit sa atin para mag-assist. At mukhang ginajudge pa tayo nung isa ro sa sulok, oh. Hayaan mo siya. Hindi rin yan makakapalag sa atin kasi may SOCMED na. Huwag niya tayong ma-discriminate ha, kasi talagang ipopost ko siya sa Facebook. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Oh, sige na, hawakan mo na yung bag para matapos na makakain na tayo. Huwag mo ko madaliin. Moment ko to. Brian, ang ganda ng bag na to. Tingnan mo. Dahan-dahan lang sa paghawak, ha? Kasi tinitignan na nila tayo eh. Ayan, mukhang papalapit na yung isa. Huwag ka kasing kabahan. Harangan mo ko saglit. Harangan? Bakit? Para hindi nila makita na pipicturean ko tong bag. Bawal ngang picturean yan. Kaya nga si simple tayo, di ba? Harangan mo ko dali bago sila makalapit. Sige, pero dalian mo, ha? Ayan, nakadalawang picture na ako. Okay na to, tara na. Mabuti pa nga. May picture na ako, hawak yung pangarap kong bag. Ay, grabe yung kaba ko dun, ha? Buti, nakalabas na tayo bago nila tayo usasain. Wala na akong pakialam sa kanila, no? Basta masaya ako na meron na ako ipopost mamaya sa Facebook ko. Ipopost mo talaga? Eh, hindi mo naman binili, ha? Kahit na, kunwari na lang na nabili ko na. Di naman nila malalaman yun. Konting crop lang sa pictures ko kanina, magbumukhang sa akin na yung bag. Pero paano kung may ibang makahalata o makaalam? Eh malalaman lang nila yon kapag sinabi mo. Kaya itiko mo lang yung bibig mo ha.
atin-atin lang to. Okay? Nagmadali na nga kaming lumayo sa pwesto namin yon para makahanap na kami ng pwedeng maupuan. Panay na kasi ang pangungulit ni Barbie na maupo na kami para ma-edit at ma-post na niya ang pictures na kuha niya kasama ang pangarap niyang bag. Napunta kami sa isang Chinese restaurant. Mas ipopost kesa umorder. Ako na tuloy ang nahiya sa waiter na pabalik-balik para ma-check kung may orders na kami. Ang tagal din bago niya na-edit ang mga pictures. Kasi raw yung mga naunang inuna nito na ayusin ang edit niya. Nagmukhang hindi sa kanya yung bag. May gusto sana akong sabihin sa kanya pero alam kong ikakasama niya ng loob yon. Hiyaan ko na ring magpakatotoo sa kanya kasi ayokong ma-offend siya sa akin. Lalo na't gusto ko na talaga siya, Papa Dudut. Iniisip ko na lamang na yun naman na siguro ang huling beses na gagawin niya ang mga bagay na yon. Pero hindi nangyari ang iniisip ko. Sa next date namin, gusto ulit niyang bumalik sa luxury mall na yon para magsukat naman ng mga mamahaling damit at magpapanggap na OOTD niya ang suot niya. Buti sana kung binili niya pero pinahirapan niya lang ang mga nag-a-assist sa kanya. Wala siyang binili maski isa. Sabi niya hindi pa raw niya afford bilhin yon kaya makukontento na siya na i-post na lamang yon at magkunwaring sa kanya talaga ang mga yon. Wala naman daw magtatanong basta wag lang daw akong sasagot kung sakaling may mga has na magtanong tungkol sa mga ipinopost niya. Ganon na siya kakomportable sa akin, Papa Dudut. Nakwento ko yon kay Martin nang minsan akong dumalaw sa kanila. Ayos talaga pag in love ka no? Napapadalas yung pagdalaw mo sa akin, tas bukod pa ron, panay ang libre mo ng alak. Huwag sana kayo magkaroon ng problema ni Barbie para tuloy-tuloy itong biyayang natatanggap ko sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo may problema kami ni Barbie? Ha? Ang bilis naman. Broken ka na ba agad sa kanya? Red flag ba? Hindi ako broken sa kanya, pero red flag siya. Lahat naman ng tao may tinatagong red flag na iwinawagayway lang kapag komportable na sila. Yun nga Masyado na siya naging komportable sa akin. Kaya hindi na siya nagatubili na iwagayway yung red flag niya. Ano ba kasing nangyari? Niloko ka ba niya? Nanlalaki ba? Binastos ka ba niya? Parehong hindi. Huwag mo na akong pahirapang manghula, pre. Anak ka naman ng tipaklong Hindi naman masyadong mahal tong painom mo para stressin mo ko kakahula sa problema mo kay Barbie. Grabe to. Nagiging red flag ka talaga pagdating sa alak, no? Ano nga kasing nangyari? Social climber siya. Ha? Paano mo nasabi? Mahilig siya mag-post sa Facebook ng mga mahal na gamit. Uso naman yan ngayon. Basta galing sa pinaghirapan mo, wala namang problema. I-flex mo lang. Yun na nga ang problema. Kasi hindi naman niya gamit yung finiflex niya. Andun pa sa mall naka-display yung gamit. Tapos magpipicture siya at ipopost siya sa Facebook na kunwari gamit niya yun. Baka naman nagbibiro lang siya. Alam mo naman mga kabataan ngayon. Hindi, iba yung kaso ni Barbie. Siya pa mismo nagsasabi sa akin na huwag ko ipagsabi sa iba na ginagawa niya yun. Kami lang daw dapat ang makaalam. Diyan ka naman red flag, pre. Kasi sinabi mo sa akin. Sinabi niya palang huwag mo ipaalam sa iba. Alam mo bagay kayo, parehong mapula mga watawat nyo. Iwagayway mo pa yung iyo. Seryoso na kasi Martin. Kilala mo naman ako. Ayoko sa mga social climber. Wala naman siyang nasasaktang ibang tao sa ginagawa niya. Hindi naman niya ninanakaw yung mga yon. Picture lang naman. Hindi ba't parang pagdanakaw na yung ginagawa niya? Parang inangkin niya yung isang bagay na hindi naman sa kanya. Inuwi ba niya? Hindi naman, di ba? Ulitin ko picture lang yun. Wag mo masyadong palakihin yung issue. Hindi naman na sana lalaki tong issue, kaya lang paulit-ulit na nangyayari. Ako na iniiyak kada may pinopost siya na mamahaling restaurant at mga gamit. Minsan nga, may fine dining restaurant kami nadaanan. Sabi niya, picturean ko daw siya doon, kunwari kakatapos lang namin kumain. Itatag daw niya ako. Pero sumunod ka naman. Oo, kahit ayoko. Parang ako na naiiya sa ginagawa niya. Minsan nga, nasita kami doon sa jewelry shop na pinuntahan namin. Gusto niyo magpicture habang suot yung kwintas. Nag-request siya na picture ako sa doon sa store. Doon daw sa area na hindi halatang jewelry shop.
Para daw hindi mapansin na doon lang namin kinunan yung picture. Sinubukan namin maghanap ng pwesto. Tapos akala tuloy ng staff, itatakbo namin yung kwintas. Ang nangyari, pinahubad kay Barbie yung kwintas tapos pinaalis kami. Gusto pa sana niyang i-post sa Facebook yung insidente para mabash daw sila pero pinigilan ko lang. Tinakot ko siya. Sinabi ko kapag ipopost niya yun, malalaman ng friends niya sa Facebook na fake lahat ang ina-upload niya. Ayun, kumalma bigla. O anong balak mo ngayon? Parang gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Pero kapag naiisip ko yun, nahihirapan ako. Malamang, gusto mo na eh. Ano ba sa tingin mo pwede kong gawin ngayon? Siguro hayaan mo na muna. Basta wala naman siyang natatapakang tao, ayos pa rin yun. Ano bang mas pipiliin mo? Low-key at simpleng babae pero cheater naman? O yung ma-flex sa mga mamahaling gamit na babae pero mukhang loyal? Pili ka pre. Natahimik ako sa sinabi ni Martin, Papa Dudut. Imbes na maging klaro, mas naguluhan ang feelings ko para kay Barbie. May point din naman kasi si Martin pero hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Nag-change topic na lamang kami para hindi na ako ma-stress kakaisip sa kanya. Maayos naman kasi talaga si Barbie. Sa akin lang siya nagpapaligaw at alam kong loyal na siya sa akin. Ni minsan kahit may gwapong dumaan sa harapan namin ay hindi niya yon pinapansin dahil nakafocus siya sa akin. Ibang kilig na nararamdaman ko sa tuwing ginagawa niya yon. Malambing din siya at maunawain sa mga maliliit na kapalpakan ko. Hindi rin siya tinotoyo. Saka syempre, ang laking bonus na maganda siya at sexy. Ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Kaya lang nadali niya kasi ang pinakaayaw ko sa isang tao. Yung pagiging social climber. Marami akong inalis sa buhay ko ng mga taong ganito. Lalo na yung mga hindi na nga afford ang marangyang lifestyle pero pinipilit pa rin para lamang may maipagyabang sa ibang tao. Nakakalungkot lang makakita ng mga ganito, Papa Dudut, at mas lalo lang akong nalungkot dahil kabilang si Barbie sa kanila. Gustuhin ko mang iwasang makita ang pagiging social climber niya pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi? Kade-date namin sa kaka-date namin, mas lantaran niyang ipinakita ang pagiging social climber niya. In-overthink ko tuloy na baka gamitin niya ang pera ko para lamang magmukha siyang sosyal at angat sa iba. Parang hindi ko masisikmura yon, Papa Dudut. Parang hindi ko kakayanin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinaya ko pa ba ang pagiging social climber ni Barbie? Oo, sinubukan ko pa rin. Nagkunwari na lamang ako na okay lang at lagi ko na lang iniisip ang good sides niya kapag nati-turn off na ako sa mga ipinapakita niyang pagiging social climber. Minsan nga ay gusto niyang manood kami ng sine pero dapat daw doon sa mga reclining chair para magmukhang premium at maisip agad ang mga tao na hindi regular na sinihan ang pinasukan namin. Maaga rin kaming pumasok sa loob ng sinihan para lamang makapag-oras siya bago magsimula ang pelikula. Pinakita rin niya ang mamahaling kape na hindi rin naman niya ininom daw dahil acidic siya. For the picture lang daw, Papa Dudut. Isang beses din ay nagsukat siya ng mamahaling sapatos, nagpa-pedicure siya at foot spa para bumagay sa sapatos na isusukat niya. Mahalang sapatos na yon at alam niya sa sarili niyang hindi niya yon bibilhin. Pero kailangan pa rin niyang picturean para ma-post sa Facebook. Siyempre, inari na naman niya ang sapatos na yon kahit sinukat lang naman niya. Kasabwat pa nga ako dahil ako ang nagpicture sa paa niya habang suot niya yon. Ako rin ang nag-edit para magmukhang hindi floor ng mall o shop. Nakakahiya talaga yon pero ginawa ko pa rin kasi habang tumatagal, nahuhulog naman na ang puso ko sa ibang magaganda niyang kinikilos. Doon naman siya bumabawi. Pero pagkatapos niya makabawi, gagawa na naman siya ng mga bagay na agad kong hindi magugustuhan. Yun ang naging cycle naming dalawa, Papa Dudut.
Napagod yung pa akong umaura ha. Ang tagal mo kasi bago nakuha yung tamang anggulo eh. Sorry. Hindi naman kasi ako magaling magpicture. Sayo ko lang naman to ginagawa. Eh dapat masanay ka na. Kasi kapag tayo na, ikaw na ang official photographer ko. Siguro, kaya mo naman ang gawin yung mag-isa. Hanga nga ako sa galing mo magpicture eh. Huwag mo na ako idamay dyan. Hindi pwede no, kailangan pa rin kita. Para makarelate ka na rin sa mga boyfriend na taga-picture ng maaarte nilang girlfriend. Ay, hindi na ako makapaghintay na maging official na tayo. Bakit kasi hindi mo pa ako sagutin ngayon? Oy, may lakad ka ba? Ba't nagmamadali ka? Ikaw kaya nagsabi na hindi ka na makapaghintay na maging official tayo. Wait lang kasi. Sure naman na sasagutin kita balang araw eh. Pero ngayon, wait lang muna. Bakit? Tetestingin mo pa ba ako? Hindi naman. Kasi gusto kitang sagutin kapag nasa ibang bansa na tayo. Ha? Hindi ba cute yun sa'yo? Sa ibang bansa magiging tayo? So, kailangan muna natin pumunta sa ibang bansa para sagutin mo ako? Kasi pwede naman. Mahilig naman ako mag-travel. Hindi ako mahilig mag-travel eh. Tsaka sayang lang ang pera, mapapagod lang ako sa kakalakad. Mabilis din ako mahilo sa biyahe, hindi ko kaya. Nalalabuan ako sa gusto mo mangyari. Gusto mo, sa ibang bansa ako sagutin. Pero ayaw mo naman mag-travel para mangyari yun. Ayaw mo lang yata ako sagutin eh. Ay, teka, mali pala ako ng pagkakasabi doon. Ang gusto ko lang mangyari, yun bang magmukhang nasa ibang bansa kita sinagot? At pwede naman mangyari yun. Anytime, pwede ako mag-leave sa trabaho para lang matupad na yan. Hindi mo naman naintindihan eh. Ay nako, hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi na tayo gagastos ng mahal. Meron akong mas practical na alam. Mas practical? Paano? May kakilala ka bang magaling mag-edit ng pictures? Nagagawa mo naman yun kahit sa simpleng app lang sa cellphone mo, di ba? Iiba pa rin yung professional para walang bahid ng pandaraya. Anong ibig mong sabihin? Pwede na kitang sagutin anytime. Basta may mahahanap kang mag-e-edit ng picture natin na kunwari nasa Korea tayo. Yung tipong nasa ilalim tayo ng cherry blossoms. Yung bang nakasuot tayo ng puffer jackets. Yung ramdam na ramdam ko tuloy yung lamig. Yung ganon. Eh bakit hindi na lang tayo pumunta ng Korea para totoo na? Ako nang bahala sa gastos para lang ma-experience mo rin yun. Eh sabi ko naman sa'yo, hindi ako mahilig mag-travel. Uunahin ko na lang ibili ng gamit kaysa ipang bakasyon ko, no? So yun talaga ang gusto mo? Magaling mag-edit? Kuha-kuha mo talagang idea ko. Ay, para may ma-post ka sa Facebook, tama ba? Oo, grabe. Iba na talaga ang connection nating dalawa. Gets na gets mo na yung gusto ko. Pero sa panahon ngayon, kahit gaano kagaling yung nag-edit, mahalata pa rin. Marami nang magagaling na mga mata ngayon. Mahirap na kapag nagkabukingan, nakakahiya. Hindi yan. Marami akong friends sa Facebook na alam agad kapag edited ang picture o hindi. E di i-hide natin sa kanila. Basta yun lang naman yung gusto ko eh. I-edit tayo sa iba't ibang lugar sa Korea. Gusto ko yung mga sikat na tourist spot doon ha. Tsaka kung pwedeng mag-edit na may kasama tayong sikat na artista sa Korea. Di ba? Kunwari kasama natin nagsasamgyupsal. Perfect yun, di ba? Perfect yun. Parang hindi ako sigurado kung gusto ko yan. Alam ko na bibigla ka pa lang ngayon. Pero mamaya pagka uwi mo, marirealize mo na maganda yung idea ko. At least, hindi ka nagagastos pang travel natin, di ba? Kailangan lang nating magpanggap. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Barbie, Papa Dudut. Pero inintindi at inunawa ko pa rin. Siguro'y ganun lang talaga siya, baka may nangyari sa kanya noon kaya naging social climber siya. Sinubukan pa rin niya akong kumbinsihin tungkol sa ideya niya. Umuo na lamang ako para tumigil na siya. Pero ayoko talaga. Buong gabi na magkasama kami at wala siyang ibang bukang bibig kundi ang matuloy ang plano niya. Hindi pa rin ako nagsasalita tungkol doon. Nagtampo tuloy siya dahil nahalata niyang naiinis na ako. Nagpahatid na siya sa bahay at hindi niya ako tinext o chinat man lang. Nalungkot ako kaya minessage ko siya at sinabing payag na ako sa gusto niya. Naghanap talaga ako ng magaling mag-edit ng picture para magmukhang nasa Korea kami. Nagbayad ako ng malaki para lamang magawa yon. Natuwa si Barbie nang makita mga picture na inedit. Doon na niya ako sinagot. Pinost ni Barbie ang pictures namin at hindi ko yon inaccept sa timeline ko nang itag niya ako. Andun pa rin kasi ang hiya ko. Lalo na't
Nag-copy-paste din siya ng quote mula sa ibang magkarelasyon na vlogger. Hiyang-hiya talaga ako sa ginawa niyang yon. May mga taong nagko-comment at pabirong nagsasabi na baka edited daw. Pero nilabanan ni Barbie yon at sinabing totoo ang lahat. Nag-comment pa siya ng flight tickets namin kunwari pero kinuha lang niya mula sa internet ang mga yon. Kabado talaga ako na may makahalata. Halos atakihin ako ng anxiety dahil sa mga ginagawa niya. At nung hindi ko na talaga natiis, ginost ko na siya. Ilang beses niyang sinubukang puntahan ang bahay ko pero lagi akong nagtatago. Hindi ko siya kayang harapin dahil baka hindi ko ma-filter ang dapat kong sabihin sa kanya, Papa Dudut. Hello, Martin, saan ka? Siya tayo? alas 10 pa lang ng umaga pre. Okay na yan. Mag-almusal ka na tapos punta mo na ako dito sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang aga-aga alak agad ang bungad mo? Teka, naghiwalay na ba kayo ni Barbie? Paano mo nalaman? Lahat ng taong broken nag-aayang uminom sa umaga. Bakit kayo naghiwalay? Kasasagot niya lang sa'yo, di ba? Walang formal breakup. Ginost ko na lang siya. Uy, mali naman yan. Kaya po nga pangit tingin sa atin ng mga kababaihan dahil sa mga ganyang gawain eh. Kasalanan naman kasi ni Barbie. Kahit pa kasalanan niya, pre. Dapat tapusin mo pa rin ng maayos para hindi na umasa yung tao. Papahirapan mo pa siya eh. Bigyan mo na agad ng closure. Napasaya ka rin naman niya kahit papano. Baka kasi kapag magkaharap kami, hindi ko makayanan. Baka bigla akong maging marupok. Alam mo naman na siya ang kahinaan ko ngayon. Bakit ba kasi nakipaghiwalay ka? Ang saya niyo pa naman tingnan dun sa mga picture niyo sa Korea. Ang laki ng ginastos mo ron tapos maghihiwalay rin pala kayo. Ay, yan na nga eh. Hindi naman talaga kami pumunta ng Korea. Edited lang yung mga picture. Gusto niya lang palabasin na galing kami dun. Si Barbie may pakana nun. Bumayag lang ako para mapasaya siya. Pero hindi talaga ako komportable kaya... Kaya mo siya ginost. Mali ba talaga ako? Naiintindihan naman kita, pre. Mga bata pa lang tayo. Lagi mo nang sinasabi na ayaw mo sa mga social climber. Kaya lang, mas maganda kung sasabihin mo na lang sa kanya yung dahilan para magkaroon din siya ng closure. Ang hirap na may nasasaktan tayong tao. Tama ka. Sige, pass muna sa inuman ngayon. Tatawagan ko lang si Barbie. Basta tuloy pa rin yung inuman, pre, ano man maging resulta ng pag-uusap niyo ni Barbie, ha? Pero parang awa mo naman, pre. Mamayang gabi na natin i-schedule. Huwag ganito, tirik na tirik yung araw, oh. O sige, ako nang bahala mamaya. Bye. Kahit ayoko pero sige, tawagan na kita para magkali naman na. Oh, mabuti naman at nagparamdam ka na. Sorry kung natagalan bago kita tinawagan. Kulang nga tong tawag eh. Kailangan mo magpakita ng personal sa akin. Ano ba kasing nangyari? May problema ba tayo? Meron. Eh di sabihin mo sa akin para alam ko. Hindi yung bigla ka na lang nawawala. Talo mo pang babaeng may toyo? Barbie, gusto ko lang mag-sorry kung hindi ako nagparamdam sa'yo ng ilang araw. Eh ano ba kasing dahilan? Bakit hindi ka na lang bigla nagparamdam? Kasi ayoko na. Anong ayaw mo na? Bala ko talaga na i-ghost ka eh. Para hindi na ako mahirapan na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi alam ko masasaktan ka. Pero hindi naman tama na gawin ko yun sa'yo. Kaya tumawag ako para formal na makipag-iwalay. Ang galing mo rin no? Matapos mo akong makuha at saka ka biglang aayaw. Pare-pareho talaga kayong mga lalaki eh. Sa una lang kayong magaling. Gusto naman talaga kita eh. Hanggang ngayon. Huwag ka na magsinungaling. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Hindi ako nagsisinungaling. Ay. Kaya gusto ko na rin aminin sa'yo yung totoo para hindi rin mabigat to sa dibdib ko. Barbie, social climber ka. Hindi ko yun nagustuhan. Anong social climber? Hindi ako ganun no? Kapal ang mukha mo ah. Simpleng tao lang ako na simpleng mga bagay lang ang gusto.
Sige, ganito na lang. Hindi ako natuwa sa mga pinost mong mamahaling gamit sa Facebook, lalo't hindi naman sa iyo yun. Huli na rin talaga yung pagpapa-edit mo ng pictures natin na kunwari nasa Korea tayo. Doon talaga ako nadali. Ayoko na. Eh di sana sinabi mo sa akin yan. Tsaka wala naman akong ginawang masama. Nagnakaw ba ako? Nanira ba ako ng ibang tao? May mga tao bang napariwara dahil sa mga post ko? Wala naman, di ba? Ang babaw ng panghuhusga mo sa akin. Barbie, ang gusto ko lang sana. Tuloy-tuloy ang sasabihin mo. Baka mamaya hindi pa kita matansya. Tama lang na maghiwalay na tayo. Sinubukan kong tawagan muli si Barbie para ipaliwanag ang sarili ko. Nasaktan ako na hindi niya ako nagawang maintindihan. Pero sa huli ay sinukuan ko na rin lalo't pinagbumuran niya ako sa text. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Maraming nag-message sa akin na mga screenshot ng mga parinig niya sa akin sa Facebook. Ako ang nagmukhang masama. Tinanggap ko naman yon at hindi ko na kailangang ipaliwanag ang side ko dahil ginawa ko lang ang sa tingin kong tama para sa sarili ko. Hindi naman enough na gusto mo lang ang isang tao. Dapat din ay makakabuti siya para sa mga pinaglalaban mong prinsipyo sa buhay. Sadly, hindi yon natumbasan ni Barbie. Nang hinayang talaga ako sa relasyon namin at aminado akong nami-miss ko pa rin siya kahit may 4 na buwan na kaming hiwalay. Pero wala naman akong balak na makipagrelasyon pa ulit sa kanya. Wala na akong naging balita pa sa kanya at nagbalik na akong muli sa dati kong nakasanayan. Date lang muna pero iwas muna sa commitment hanggat hindi pa nakikita kung siya na talaga. Natuto na ako sa mga nangyari sa amin ni Barbie at ayoko nang maulit pa yon. Sisiguraduhin ko na kung sino man ang next na makikilala ko, siya na ang nararapat at huli ko. Ayoko nang sumugal sa maling tao para sa akin at hindi na ako papayag na unahin ko lagi ang kilig at landi. Meron pang mas malalim doon para mas tumibay ang pundasyon ng magiging relasyon namin kung sino man siya. At habang wala pa siya ay maghihintay lamang ako. Gagawin ko muna ang mga bagay na nagpapasaya sa akin at makukontento sa sarili ko. Aayusin ko ang mga maling nakagawian ko at balang araw kapag nagkita na kami ng the one ko, hindi na ako magkakamali na piliin siya at ipaglaban. Dahil sigurado na ako sa mga desisyon ko sa sarili ko dahil minsan ay nagawa ko ng piliin kung ano ang mas tama para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Brian. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na dumarating sa buhay natin na gaya ng apoy, saglit lang na magliliyab. Pero mag-iiwan naman po ito ng init na hindi makakalimutan. Mga ala-alang babaguhin ang tingin natin sa magulong mundo. Ikaw, kabarangay, ano ang isang bagay na nagpapainit sa iyong buhay ngayon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Wala na po akong ibang mapagkwentuhan ng story ko kaya naisipan ko mag-send po ng sulat sa inyo. Para may share ang isang moment sa buhay ko na forever kong i-cherish. Ako po si Anika, 28 years old at 3 years ago ay nakatanggap ako ng isang balita na bumago sa buhay ko. Dati po akong empleyado ng isang broadcasting company. Napilitan akong tumigil sa trabaho kong yon matapos akong dapuan ng isang sakit. Meron po akong systematic lupus na na-diagnose noong 25 years old ako.
Para po sa hindi pamilyar sa sakit ko, ang lupus ay isang autoimmune disease kung saan ay immune system ko mismo ang umaatake sa malulusog na cells at organs ko. Dahil dito ay prone ako sa pananakit ng dibdib, rashes at ilang internal problems. Simula nung nagkaroon ako ng sakit ay bumaligtad na ang mundo ko. Ang dating masaya at puno ng pangarap kong buhay, Papa Dudut, ay nabalot ng kadiliman. Nadepress ako at nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Lagi na lamang akong nakakulong noon sa bahay dahil natatakot ako na baka ma-trigger ang sakit ko. Ang apartment namin kung saan kami lang dalawa ng mama kong si Mariel ang magkasama ang nagsilbi ko ng mundo. Naging sensitive ang katawan ko sa maraming bagay. Tuwing natitrigger ang sakit ko ay nagkakaroon ako ng rashes sa balat at mukha. Sumasakit din ang kasukasuan ko at lagi akong pagod at hirap huminga. Sa mga moments na yon, Papa Dudut, ay para akong nawawala sa katinuan. Sa madaling sabi, impyerno po para sa akin ang sakit ko, Papa Dudut. Isa itong sumpa na hindi gugustuhing maranasan ng sino man. O anak, ininom mo na ba yung gamot mo? Opo, ma. Tapos na po. Patingin nga ng rashes mo. Medyo mo okay naman na siya. Lagyan mo pa rin ng cream para mas mabilis gumaling. Opo, lalagyan ko mamaya. Medyo masakit pa po ang katawan ko ngayon eh. Hirap pa po akong bumangon. Ako na lang maglalagay. Nasaan ba yung cream mo? Nandyan po sa may bedside table. Amin na, lalagyan kita ng cream. Nilalagnat ka pa rin ba? Medyo bumaba na po, sinat na lang. Ano na naman ba kasing ginawa mo? Bakit na-trigger na naman yung sintomas ng sakit mo? Hindi ko nga po alam. Di na nga ako lumalabas eh. Nandito na lang ako lagi sa kwarto. Hindi ka naman ba stressed? Ma, simula po nung nagkasakit ako, hindi na nawala yung stress sa katawan ko. O baka naman kinulang ka sa tulog. Baka yun na nga po ang rason. Bantayan mo yung katawan mo, anak. Hindi ka na katulad ng dati na okay lang magpuyat o di kaya malipasan ng gutom. Hindi ka na sinusunod ng katawan mo. Dapat ikaw nang sumunod sa katawan mo ngayon. Ang hirap po eh. May times na parang ang lakas-lakas ko tapos bigla akong titirahin ng sintomas ko. Ang dami kong gustong gawin pero simula nung nagkasakit ako, wala na akong ibang magawa kundi magtago. Hindi ko nga alam kung anong gusto ng katawan ko ngayon eh. Maya-maya, bigla na lang ako nagkakaroon ng sintomas kahit nakahiga lang naman ako. Nakakapagod, ma. Malalampasan mo rin to. Paano? Wala naman pong lunas sa sakit na to. Wala pang lunas. Pero marami ako nababasang kwento ng mga lupus patient online na nakakabalik pa rin sa dati nilang buhay. Maayos lang na gamutan at pagbabago ng lifestyle yung kailangan mo. Mas mabuti na lang yatang mamatay kaysa makaranas ng ganitong klaseng sakit eh. Huwag mo namang sabihin yan, anak. Normal lang na maging malungkot, na magalit. Pero kahit na gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, huwag ka namang sumuko. Nandito naman ako na aalalay sa'yo eh. Pero yun na nga po sana yung ayokong mangyari. Simula pagkabata, inaalagaan niyo na ako. Pati ba naman ngayong matanda na ako? Feeling ko tuloy, wala na akong ibang dulot dito kundi maging alagain lang. Walang magulang ang mag-iisip ng ganyan sa anak nila. Kung pwede nga lang sana forever kita nga alagaan sa abot ng makakaya ko eh. Mas gugustuhin ko pa yon. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Ayoko mamuhay ng ganito, ma. Ang bata ko pa para malimitahan ng ganito. Marami pa akong gustong tuparin sa buhay. At matutupad mo yung mga bagay na yon. Hindi ibig sabihin na porke masakit ka ng ganito katapusan na.
Simula pa lang to, kaya kailangan mong bumangon para makapagsimula ka uli. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan ng buhay na to. Hindi ko pa nga tanggap na ganito na yung kapalaran ko eh. Hindi mo naman kailangang magmadali. Darating ka rin sa puntong matatanggap mo rin ang lahat. Sa ngayon, mag-focus ka muna sa problema. Kilalanin mo uli ang katawan mo para hindi pa balik-balik yung mga sintomas. Babalik ka rin sa dati. Maniwala ka sa akin. Sana nga, mahanap ko pa rin ang sarili ko pagkatapos ng lahat ng nangyari. Yan, ganyan dapat. Huwag kang mawala ng pag-asa. Walang mangyayari kung mananatili kang malungkot. Alam mo, kapag gumaling na yung sintomas mo, maganda siguro kapag maghanap ka ng mapapagkaabalahan. Tulad naman ng ano po? Bagong hobby. Mag-aral ka ng Nihongo. Di ba gusto mo magpunta ng Japan? Pag-aralan mo na yung lengguwahe nila ngayon. Parang hindi na po mangyayari yan eh. Kung ayaw mo, maghanap ka ng madaling trabaho online para may ginagawa ka. Sikat ngayon yung ano bang tawag doon? Yung virtual assistant ba yon? Subukan mo kaya yon. Basta kahit ano na pwede mong pagkabisihan para malibang lang yung utak mo. Sige po, susubukan ko po. O siya, mauna na ako. Magpahinga ka na dyan. Sige po ma, salamat. Good night. Good night din po. Papa Dudut, totoo naman ang mga sinabi sa akin ni Mama. Kung mananatili akong malungkot, forever akong magiging malungkot. Wala akong ibang choice kundi tanggapin na lamang ang katotohanan at simulan ulit ang bagong buhay ko kasama ang mga adjustment nito. Nung gumaling ang mga sintomas ko ay naghanap ako ng mapagkakaabalahan dahil marunong naman ako sa English at nag-apply ako bilang online tutor para hindi naman ako maging palamunin na lamang sa bahay. Doon ay sinimulan ko na ang pagtanggap sa bago kong kapalaran. Mahirap man ay sinubukan kong mabuhay ulit kahit na limitado na lamang ang bawat galaw ko. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang matulog, kumain at umarap lamang sa computer para magtrabaho. Hanggat maaari ayoko nang lumabas ng bahay dahil sa takot na matrigger ulit ang sintomas ng sakit ko. Sobrang sensitive kasi ng katawan ko, Papa Dudut. At maraming bagay ang nakakapag-trigger sa sakit ko. Katulad na lamang ng araw. Bawal akong maarawan dahil nagkaka-rashes ako. Bawal din akong malipasan ng gutom o mapuyat. Bawal ma-stress. Bawal din akong makihalubilo sa mga tao dahil madali lamang akong dapuan ng sakit. Bawal nga rin po kaming magkaroon ng aso sa bahay. Kailangan ko ring umiwas sa mga pagkain na makolesterol. Mataas ang sodium, matatamis, at pati red meat ay kailangan kong iwasan. Lahat ng adjustment na yon ay sinunod ko kaya simula noon ay yun na po ang naging bagong buhay ko. 2 taon ang kinailangan ko para masanay sa bago kong routine. Kahit na sobrang bored na ako sa apartment noon ay wala akong ibang magawa kundi ang libangin na lamang ang sarili ko. Hanggang sa isang araw, ang boring kong buhay ay nakulayan sa pagdating ng bago naming kapitbahay, Papa Dudut. Nasaan ka? O anak, bakit? Nandito ako sa kusina. Ano yon? Saan galing yung ingay na yun? Yung alin? Yung malakas na tugtog kanina. Kakatigil lang niya ngayon. Sa kapitbahay yon. Sila yung nagpapatugtog. Bakit? Ang aga-aga, ba't naman ang lakas agad ng music nila? Daig pa nilang pa-concert Sakit sa ulo. Nagising ka ba nila? Opo. Abot ba naman sa kwarto yung tunog? Ano bang meron sa kabila? Bakit nagpapamusic sila ng ganito kaaga? Wala man lang silang konsiderasyon
Di ba napag-usapan na natin yung tungkol sa noon na bawal mag-ingay from 10 to 6? Ibang kapitbahay yung nagpapatugtog, sa kabila yon, yung bago. Bago? Teka, may tenant na po dyan sa may bakanting apartment? Oo, meron na. Ngayong araw sila lilipat kaya medyo nagpapatugtog sila para daw ganahan silang magbuhat ng gamit. Magbubuhat na nga lang ng gamit, mga abala pa ng kapitbahay. First day pa lang, red flag na yun ha. Mukhang magkakaroon tayo ngayon ng kapitbahay na sakit sa ulo ah. Oh, relax ka lang. Ang init naman agad ng ulo mo eh. Pagbigyan mo na sila, excited yung magkapatid eh. Magkapatid yung bagong tenant? Oo, nakipagkwentuhan ako sa kanila kanina habang nagkakape ako. Lo, talagang sumismis pa po kayo? Nakakahiya, nangaabala pa kayo sa paglipat nila ng gamit. Na-curious lang naman ako. At saka mabait naman yung magkapatid. Base sa taste of music nila, hulaan ko, mga lalaki sila no? Oo, ang galing ah. Paano mo nahulaan yon? Metal rock ba naman yung pinapatugtog? Sakit sa tenga. Pero alam mo, nak, nakakalungkot yung kwento ng magkapatid. Wala na raw silang magulang. Pareho na raw silang ulila. Namatay yung nanay niya sa kanser, tapos atake sa puso naman yung kinamatay nung tatay. Ganun kalalim yung pinag-usapan nyo? Grabe ma, ilang oras kayo nagkwentuhan? Hindi, makwento lang talaga yung isa. Galing daw sila ng Paranaque tapos lumipat sila nung nalipat ng kumpanya yung kuya niya. Ano namang trabaho nila? Yung kuya sa call center nagtatrabaho. Tapos yung nakababatang kapatid naman, physical therapist. Siya yung malayo yung binabiyahe kasi sa Paranaque yung ospital na pinagtatrabahuhan niya. Eh bakit naman kasi ang layo ng nilipatan nilang lugar? Malapit naman yung trabaho ng kuya niya dito eh. Kaya nga sila lumipat. Nag-giveaway na lang yung bunso since siya yung may sasakyan. Yung kuya niya kasi takot daw mag-drive kaya lagi nagko-commute. Kaya lumipat sila sa malapit sa workplace niya. Mukhang mas maabilidad yung bunso ah. Siya yung nagpapatugtog no? Parang. Kasi siya yung nagtanong kung masyado bang malakas yung music nila eh. Kako, okay lang. Eh kasalanan niyo naman po pala kaya malakas music nila eh. Hayaan mo na, ngayon lang naman to. Baka sabihin nila pangit tayo kabanding kapag binawalan agad natin sila sa unang araw nila. Ay hindi, sila talaga yung pangit kabanding. Aga-aga, lakas magpatugtog. Huwag kang mag-alala. Kapag nangyari uli yun, ako na mismo kakausap sa kanila para hindi maabala yung pagtulog mo. Mabuti nga tumigil na sila eh. Tapos na siguro sila magbuhat ng gamit nila. Konti lang naman yata yung gamit nila. Kapag lalaki kasi walang masyadong gamit. Ref lang yata yung nakita ko, kama, tsaka washing machine. Chismosa ng taon talaga kayo ma. Lahat ng detalye alam na alam. Baka pati love life nila na chika mo rin. Ay oo, yung kuya may fiancé na nagtatrabaho sa US. Tapos yung bunso naman, single. Ikaw talaga ma. Mag-apply kaya kayong reporter sa 24 oras. Bagay kayo doon kasi wala kang pinalalampas. Ikaw talaga. Hala sige, kumain na nga tayo para makainom ka na ng gamot mo. Lalabas pa ako mamaya para mag-grocery. May gusto ka bang ipabili? Wala naman po. Yung face mask na lang siguro kasi paubos na rin yun. Tsaka alcohol na rin. Okay, sige. Papadudot, mabait na mag-asawa ang dating tumutuloy sa apartment na inuupahan ng mga bagong dating na tenant. Tahimik ang buhay namin noon dahil nagkakaintindihan kaming lahat na magkakapitbahay sa floor namin. Aware din sila sa estado ko kaya tuwing may nagkakasakit sa kanila ay lagi silang nagsusuot ng face mask para hindi ako mahawahan. Noong nagkaroon ng pandemic at nawala ng trabaho ang mag-asawa ay lumipat sila ng tirahan at pansamantalang umuwi sa probinsya. Simula noon ay bakante ng apartment na yon hanggang sa nagkaroon na nga ito ng bagong tenant at yon ay ang magkakapatid na lalaki. Never kong nakita ang mukha ng magkakapatid na yon dahil hindi naman ako lumalabas. Tanging si mama lamang ang nagkukwento sa akin tungkol sa buhay nila para mapag-usapan kami. To be fair naman ay never naman silang naging pasaway at nagpatugtog ng malakas since then. Siguro ay nakausap na sila ni mama tungkol doon. Pero ganun pa man,
Pangit nang naging first impression ko sa kanila dahil sa ginawa nila noong unang araw silang lumipat. Ang pinakaayoko pa naman ay yung mga taong walang konsiderasyon sa mga tao sa paligid nila. Sensitive ako sa mga malalakas na tunog kahit pa noong wala pa akong sakit. Kaya medyo nag-iwan yon ng bad impression sa akin. Ganon pa man ay hindi ko naman sila masyadong ginudge. Dahil sa mga sumunod na linggo ay naging tahimik naman sila. May pagkakataon nga noon na nag-aabot pa sila ng pagkain sa amin dahil nagkaroon sila ng party sa apartment nila. Kaso si mama lang ang kumain noon dahil bawal sa akin yung pagkain na ibinigay nila, Papa Dudut. Hindi rin naman po nagtagal ang masamang tingin ko sa magkakapatid. Lalo na noong nasimulan ko nang makilalang bunsong kapatid na hindi ko akalain na magkakaroon ng malaking parte ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sensitive sa init ng araw ang balat ko ay saka na lamang ako nakakalabas para magpahangin tuwing gabi. At kapag sinabi kong sa labas, ang ibig sabihin po noon ay hanggang sa balcony lamang ako ng apartment namin. Nasa 6th floor kami, Papa Dudut, kaya magandang tumambay doon tuwing gabi dahil yun lang ang time na pwede akong lumabas para panoorin ang busy na buhay ng mga taong nasa labas. Doon po ako karaniwang nagmumuni-muni at binabalikan ang mga masasayang ala-ala ko noon na hindi ko na maranasan pa in the future. Pero ang nightly routine ko na pagtambay sa balcony ay nasira dahil sa bago naming kapitbahay. May isang time kasi na habang nasa balcony ako ay may lumabas din na lalaki sa katabing balcony para manigarilyo. Agad-agad akong pumasok sa loob para hindi ko malanghap ang usok noon. Bawal po kasi ako makalanghap ng anumang klase ng usok dahil natitrigger ang sintomas ng sakit ko. Sobrang inis ako noon dahil kada lumalabas ako ng gabi ay sakto ring lumalabas sa balcony nila yung lalaki. Sa dami naman kasi ng pwedeng maging kapitbahay ay yung smoker pa ang napunta sa amin. May isang gabi noon, Papa Dudut, bago ako lumabas para magpahangin ay sumili pa ako sa katabing balcony namin. Walang ilaw doon. Ibig sabihin ay walang tao. Na-excite ako dahil finally ay magkakaroon na rin ako ng time para sa sarili ko. Paborito ko kasing pinapanood yung buwan at mga bituin sa langit dahil nakakakalma sila. Para bang sila ang karamay ko sa pinagdadaanan ko. Nakaka-clear ng utak kapag nakatingala lamang ako sa langit at dinadamdam ang malamig na simoy ng hangin. Lumabas ako ng balcony at pumwesto sa favorite spot ko pero wala pa man ding 1 minute ay napatalon ako mula sa kinakaupuan ko ng biglang isang boses ang narinig ko mula sa kabilang balcony, Papa Dudut. Hi, magandang gabi. May tao ba dyan? Ay, sorry. Nagulat ba kita? Nasaan ka? Hindi kita makita. Wait lang. Bubuksan ko yung ilaw. Ayan, kita na ba? May tao pala. Nagulat naman ako. Anong ginagawa mo dyan sa dilim? Wala naman. Tumatambay lang. Okay, tambay well. Papasok na ako sa loob. Sandali lang. Papasok ka na? Kalalabas mo pa lang ah. May sinilip lang ako. Hindi nga. Kasi napapansin ko, parang lagi mo akong iniiwasan. Iniiwasan? Hindi kita iniiwasan. Oo kaya, tuwing lumalabas ako, lagi kang pumapasok. Inaabangan pa man din kita kasi gusto kita makausap. Bakit mo naman ako gusto makausap? Wala, gusto ko lang makilala yung anak ni Tita Mariel. Matagal na akong curious sa'yo eh. Bakit naman? Kailangan ba may rason? Hindi ba dapat magkakakilala tayong mga magkakapitbahay? Kilala mo naman na si Mama, okay na yun. Sige, papasok na ako. Magandang gabi sa'yo. Sandali. Ano palang pangalan mo? Anika. Ako naman si Sevi. So Anika, ba't naman lagi kang nagmamadaling umalis tuwing lumalabas ako? Mahihain ka ba? Hindi ako mahiyain. Ayaw mo sa akin? Hindi naman ako nangangain ng tao eh. Mabait ako. Hindi naman kasi ikaw yung iniiwasan ko. Eh ano?
Yung bisyo mo, bawal sa akin makalanghap ng usok ng sigarilyo. Bakit? Sensitive ba ilong mo sa mga matatapang na amoy? Nakwento naman siguro sa'yo ni mama yung sakit ko, diba? Nabanggit niya na may sakit ka, pero hindi niya sinabi kung ano yung sakit mo. Ano ba sakit mo? May lupus ako. Lupus? Hindi ba sakit sa balat yun? Hindi yun sakit sa balat. Autoimmune disease yun na mas malalim pa kaysa sa pagkasira lang ng balat. Pero parang ang kinis naman ng balat mo. Makinis lang yan tingnan kapag malayo, pero sa malapitan, makikita mo yung bakas ng mga rashes na pinagdaanan ko. So nagkaka-rashes ka kapag nakakaamoy ka ng usok ng sigarilyo? Isa yun sa mga trigger. Okay, sorry, hindi ko alam. Hindi na ako mag-iyosi dito, promise. Okay lang naman. Hindi mo naman kailangan mag-adjust para sa akin. Ako na lang yung mag-a-adjust. Hindi. Ako dapat yung tumigil na sa pagsindi. Siguro sign na rin to para itigil ko na tong bisyo kong to. Ako pa talaga yung ginawa mong sign? Dahil sakitin ako, ganon? Hindi naman yun yung gusto kong palabasin. Hindi ko kailangan ng awa ng ibang tao, kaya kung… Wow, saglit lang. Hindi yun yung minimin ko. Okay, sige, wait lang ah. Ganito, mag-start over na lang ulit tayo. Hi, ako si Sevi. Pwede bang pasama na lang muna rito kahit saglit lang? Promise, hindi ako magsisindi para hindi masira yung gabi mo. Pero kung ayaw mo nang may kasama, ako na lang yung aalis. Okay, sige. Dito na lang muna ako. Ayan. Salamat ah. Malungkot yung mag-isa lang eh. Gusto ko yung may kausap ako. Eh yung kuya mo, bakit hindi siya yung kausapin mo? Nasa trabaho yon. Ikaw, wala ka bang trabaho? Meron, pero mamayang umaga pa yon. Di pa ako makatulog eh. Ikaw, baka may work ka. Meron, pero bukas pa yun ng hapon. Nagtututor ako ng English sa mga bata online. Wow! So spokening dollars ka pala? Hindi naman. Marunong lang talaga ako sa English. Foreigner ba yung mga tinuturuan mo? Oo, usually mga bata from Korea. Wow! Maiba tayo. Ilang taon ka nang may lupus? Na-diagnose ako ng 25 years old ako. Ilang taon ka na ba ngayon? 27. So 2 years ago lang? Oo, ganun na nga. Bago pa lang tong sakit ko. Ikaw naman, ilang taong ka na? 30 na ako. Talaga? Oo, hindi ba halata? Laging sinasabi sa akin yan eh. Mukha raw akong bata compared sa age ko. Totoo naman, young looking ka. Ay, kinilig naman ako doon. Ikaw rin naman, maganda ka. Alam mo, gusto ko pa sana magstay dito kaso medyo paggabi na rin eh. Mauna na ako sa'yo ah. Aalis ka na? Kailangan ko pang uminom ng gamot. Ganun ba? O sige, good night. Papadudot average height lamang si Sevi. Malayo siya sa ini-imagine kong itsura na medyo may angst na rakista ang datingan. Nagbase lamang kasi ako noon sa taste niya sa music. Lagi kong naririnig na nagpapatugtog siya ng metal rock kaya ganon ang na-imagine kong itsura niya. Pero sa totoo lang ay good looking si Sevi at bilugan ang mukha niya, chubby cheeks at mabungis-ngis. May kaunting pagkakahawig siya kay Michael Sager ng PBB. Bukod sa magandang itsura, maganda rin naman ang personality nito. Bibo siya at madali lang siyang kausap dahil charismatic siya kapag nakikipagkwentuhan. Simula noong nalaman niya ang sakit ko ay mas naging maingat na si Sevi. Nagsusuot na rin siya ng face mask kapag kinakausap ako dahil ayaw niyang mahawaan niya ako ng virus, lalo na sa ospital siya nagtatrabaho. Ang first impression ko sa kanya noon ay inconsiderate. Pero agad na napalitan yon. Protective siya at caring. Dahil na rin siguro sa trabaho niya bilang physical therapist. Hindi rin po siya judgmental. Akala ko nga ay lalayuan na niya ako once na nalaman niya na may lupus ako. May stigma kasi sa mga tulad namin na akala ng mga tao kapag may lupus ay nakakahawa na ito. Hindi nakakahawa ang lupus, papadudot. Wala pang malinaw na rason kung papaano ito nakukuha. Maaring genetics ito o di kaya'y dahil sa mga environmental triggers. Simula nung naging close kami ni Sevi ay palagi na niya akong sinasamahan sa balcony para may kakwentuhan ako. Gabi-gabi siyang nagkukwento sa akin kung paano ang naging araw niya sa trabaho.
na siyang gustong gusto ko dahil matagal na akong hindi nakakalabas ng bahay. Minsan, nagsasabihan din kami ng mga sikreto at personal issues sa buhay. Mas nakilala ko po si Sevi. Isang gabi nung sa wakas ay nag-open up na siya sa akin tungkol sa kanyang personal na buhay, Papa Dudut. Ang calming ng ganitong oras, no? Parang ang tahimik ng mundo, walang noise pollution. Tahimik pero malungkot. Malungkot? Bakit naman? Yung mga ganitong oras kasi, ito yung time na mapapaisip ka talaga tungkol sa buhay eh. Daming realizations, maraming regrets, maraming what ifs. Talaga? Ako kasi, ito yung time na nagiging thankful ako. Na despite everything, nandito ako, humihinga pa rin. Sa ganitong oras ko na-appreciate yung small things. Makes sense naman. Tsaka gantong oras ka lang din kasi nakakalabas ng walang problema. Totoo. Pero ikaw, bakit mo naman nasabi na malungkot para sa iyo yung ganitong oras? Hindi ko alam. Dati malungkot talaga kasi mag-isa lang ako. Pero ngayon na lagi na kitang nakakasama dito sa ganitong oras, nabawasan na yung lungkot na nararamdaman ko. Naalala mo pa ba nung una tayong nagkausap? Yung nakaupo ka mag-isa sa dilim? Oo naman. Isa yun sa mga sad moments ko. Mga ganong oras, lalo na kapag mag-isa ako, para nagkakaroon ako ng existential crisis. Napapatanong ako sa sarili ko, ano na bang nagawa ko sa buhay? 30 na ako pero pakiramdam ko, wala pa ako nararating. Yung mga batchmates ko, ang saya-saya ng buhay nila. Abot na nila yung mga pangarap nila, samantalang ako, mag-isa pa rin. Di sigurado kung satisfied na ba sa buhay o kung ano. Gets kita. May mga moment din ako na ganyan. Lalo na sa akin, mas malala existential crisis ko. Ano na lang ambag ko sa buhay ngayon? Paano ko pa magagawa yung mga pangarap ko? Masyado pa akong bata para maging limited lang yung kayang gawin sa buhay. Bakit? Ano pa ba yung pangarap mo sa buhay na gusto mong abutin? Marami eh. Actually, may bucket list ako dyan eh. Os? Ano-ano naman yung nasa bucket list mo? Siyempre, una yung ikasal at magkaroon ng sariling pamilya. Maganda ka naman eh. For sure mangyayari pa rin yan. Pangalawa, gusto kong makapunta sa Japan. Gusto kong makita yung sikat na cherry blossom trees nila. Yan ang medyo mahirap. Alam ko, kaya nga nakakalungkot eh. Kasi baka hanggang pangarap na lang na makakita ako ng cherry blossom sa totoong buhay. Ano pa? Ano pa yung mga nasa bucket list mo? Yung iba, mga simpleng bagay na lang tulad ng prom night. Prom night? Oo, never pa ako naka-attend ng prom. Kapag nanonood ako ng pelikula, naiingit ako sa mga prom scenes kasi parang ang sarap ng feeling na may kasayaw ka tapos sweet at nakakakilig pa yung music. Wala ba kayong JS prom noon? Meron naman pero hindi ako naka-attend. Bakit naman? Nagkasakit ako. Talaga palang sakitin ka na kahit noon pa. Oo, parang naging foreshadowing na nga yun na ganito pala magiging buhay ko ngayon. Huwag kang mawalan ng pag-asa. 27 ka pa lang naman eh. Marami ka pang chance para magawa yung nasa bucket list mo. Pareho lang kayo ng sinasabi ni Mama. Ang hirap kaya umasa. Okay na yung tanggapin ko na lang na hanggang dito na lang ako. Don't lose hope, sabi nga nila. Kasi sa totoo lang, may pag-asa ka pa naman talaga eh. Hindi ba may sikat na singer na may lupus din tulad mo? Yung sa ibang bansa? Oo, pareho kami ng sakit. O di ba? Pero siya nakakalabas pa rin naman. May social life pa rin siya. Naisasabuhay pa rin niya yung gusto niyang buhay. Nagko-concert pa nga ata siya eh. Siyempre mayaman yun. Marami siyang pera na pambayad sa mga treatment niya. Nagte-therapy siya kaya ganun. Tapos ikukumpara mo ko sa kanya na online shooter lang. Okay, may point naman. Pero yun pa rin ang masasabi ko. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Balang araw magagawa mo rin yung mga bagay na gusto mo. Magtiwala ka sa akin. Sa ngayon, hindi na yan yung major problem ko. Ang problema ko at the moment ay kung papaano ko makakayanan tong sakit na to. Huwag kang mag-alala. Andito naman ako na magiging sandalan mo kung sakali. Sasamahan kita sa pagharap ng sakit mo. Salamat. Actually, malaking tulong na tong ginagawa mo eh. At least may bagong tao akong nakakausap maliban sa mama ko. Iba pa rin kasi talaga yung feeling na kausap mo ng harap-harapan yung tao kaysa magka-video call lang kayo eh.
Basta kung kailangan mo na makakausap, isang tawag mo lang sa akin, to the rescue na ako. Salamat. Wala yun. Ikaw pa ba? Papadudot gabi-gabi kapag wala ng araw ay inaabot kami ng ilang oras na nagkwekwentuhan ni Sevi sa may balcony. Kung dati wala akong inaabangan sa bawat araw ko, noong nakilala ko si Sevi ay lagi na akong excited na sumapit ang gabi para makausap ko siya. Kahit papaano ay nagkaroon na ng thrill ang dating boring na buhay ko dahil sa kanya. Akala ko nga po noon ay hindi ko na mararanasan ang ganong klase ng saya. Pero sa tulong ni Sevi ay natuto ulit akong tumawa at magsaya na para bang wala ng bukas. Dahil sa kanya na-enjoy ko ulit ang buhay ko sa kabila ng sakit ko. Nang dahil sa kanya ay natuto ulit akong mangarap at magkaroon ng pag-asa. Sobrang saya ko nga noon. At maging si Mama dahil nakikita na niya ulit akong ngumingiti. Dumating nga sa puntong itinuring na rin niyang parang pangalawang anak si Sevi. Tuwing hapunan ay nagluluto siya ng extra food para sa kanya. Karaniwan kasi ay puro ordered na pagkain na lamang ang kinakain ni Sevi tuwing gabi pagkagaling niya sa trabaho dahil mag-isa lang naman siya madalas. Pagsapit kasi ng gabi ay sa trabaho na kumakain ng kuya niya. Kaya para may kasalo ay sabay kaming kumakain ng hapunan ni Sevi sa may balkonahe. Bilang kapalit ng pagiging mabuti ni Mama kay Sevi ay isang pakulo ang naisip nito para sa akin. Gusto niyang gawin namin ang mga nasa bucket list ko. Nung una ay tinawanan ko lamang yung ideya na yon dahil feeling ko ay hindi namin magagawa ang mga bagay na yon. Pero nagulat ako, Papa Dudut, dahil may itinatagong diskarte rin pala si Sevi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko ine-expect na kayang-kaya palang gawin ni Sevi ang ilan sa mga nasa bucket list ko. Ang unang ginawa namin ay sabay kaming nakinig ng audiobook ng mga librong gusto kong basahin. Gumawa rin siya ng improvised na projector screen para makapag-movie marathon kami sa mismong balkonahe ng kanya-kanya naming apartment. Isa kasi yon sa mga miss ko nang gawin, ang manood ng sine. Na-excite ako sa mga pakulong ginawa ni Sevi para sa akin noong time na yon. Lagi kong inaabangan kung ano nga ba ang mga nasa bucket list ko ang kaya niyang gawin, lalong-lalo na yung tungkol sa cherry blossom sa Japan na gustong-gusto kong maranasan. Kung noon ay nagdududa ako sa kakayahan niya, noong time na yun ay tiwala na ako sa kanya na magagawa niya ang mga bagay na nasa bucket list ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw na inaabangan ko. Nasa trabaho pa lamang siya noon noong minessage niya akong kailangan ko raw maghanda ng magandang damit dahil lalabas kami. Ang akala ko noon ay sa balcony lamang namin gagawin yon dahil ang definition namin sa labas ay hanggang sa balcony lang. Pero nagulat ako noong totoong ilalabas pala ako ni Sevi. Hindi ko nga inaasahan na papayag si Mama sa ideyang yon ni Sevi dahil super protective ni Mama sa akin simula noong nagkasakit ako. Pero katulad ko ay malaki na rin siguro ang tiwala niya kay Sevi. Kaya pumayag siya sa plano nito. Pagsapit nga po ng alas 8 ng gabi for the first time, ay nagpapasok si Mama ng tao sa bahay, walang iba kundi si Sevi, Papa Dudut. Anika? Oh, ayan na si Sevi! Anika! Andito na si Sevi. Ready ka na ba dyan? Wait lang po, nagbibihis pa lang po ako. Pakisabi 3 minutes. Okay, sige. Papasukin ko na siya, ha? Hello po, Tita Mariel. Magandang gabi po. Magandang gabi rin. Pumasok ka muna. Si Anika po.
Nagbibihis pa lang. Alam mo naman yon, ngayon na lang makakalabas kaya pinaghahandaan talaga tong gabing to. Talaga po ba? Oo, kaya antayin mo na siya. Ay, dito ka na muna maupo. Salamat po. Saan ba kasi itong pupuntahan nyo? Malayo ba to? Medyo malayo po eh. Pero wag po kayong mag-alala. Hindi naman po matao yung pupuntahan namin. Basta siguraduhin mong safe yung pupuntahan nyo, ha? Alam mo naman yung estado ni Anika ngayon, medyo mahina pa immune system niya. Mabilis pa siyang mahawaan ng sakit kaya kailangan yung safety talaga niya ang mauna. Oo naman po tita. Wag po kayong mag-alala. Hindi ko po hayaang mapahamak si Anika. Salamat po pala na pinayagan niyo siyang lumabas. Naku, hindi nga dapat eh. Alam mo bang napakaraming kaibigan ni Anika ang nag-aaya sa kanyang lumabas? Ni isa wala akong pinayagan. Di nga po. Oo, pero dahil ikaw yung nag-invite ngayon sa kanya, marami akong ginawang exceptions para sa'yo. Hindi nga rin dapat kami nagpapapasok ng ibang tao dito eh. Ikaw lang yung pinapasok ko dito sa bahay. Nako, ang special ko naman pala. Special ka talaga sa buhay ng anak ko. At kung sino man ang special sa puso ng anak ko, special na rin siya sa akin. Alam mo bang simula nung na-diagnose siya na may lupus, malimit ko na lang siyang makitang ngumiti? Dati palagi siyang nakatunganga, laging nakapangalumbaba, puro buntong hininga. Ang sakit nun para sa isang ina. Yung makitang lagi na lang umiiyak yung anak mo? Naku, hindi ko madedescribe yung sakit. Kahit naman po siguro sinong magulang, ganyan din ang mararamdaman. Pero nung dumating ka, napakalaki ng pinagbago niya. Sobrang energetic na niya ngayon. Ang aliwalas na niyang tingnan kasi masaya na siya. Parang ang wala na siyang sakit sa tuwing nakikita ko siya. Yun ang dahilan kung bakit special ka na rin para sa akin. Kasi malaki ang naitulong mo sa kalagayan ng anak ko. Nakakahiya naman pong marinig yan. Naging totoo lang po ako sa kanya. Sa totoo lang, marami din naman pong nagbago sa akin simula nung nakilala ko si Anika eh. Dahil sa kanya, parang nagkaroon ako ng worth sa buhay. Hindi lang pala ako simpleng lalaki lang na nagtatrabaho para mabuhay, kundi nabubuhay ako dahil may isang tao ako napapasaya. Ikaw yung taong matagal ko nang hinihintay na dumating sa buhay ng anak ko. Nung nagkaroon siya ng lupus, pati mga kaibigan walang magawa eh. Yung mga dating nagpapasaya sa kanya, nawalan ng silbi. Kaya sana kung ano man tong meron kayo ngayon, sana hindi lang to pansamantala. Kasi ayoko na uling makitang malungkot yung anak ko. Gagawin ko po yung best ko para mapanatili yung ngiti sa labi ni Anika. Promise po, wala akong gagawing ikakalungkot niya. Promise mo yan ha? Opo, hanggat kaya ko siyang pasayahin, pasasayahin ko siya. So ano, ready na ba ang lahat? Aba, at talagang naghanda ang dalaga ko Okay na ba tong suot ko? Hindi ba ako overdressed? Hindi, saktong-sakto yan para sa gagawin natin ngayong gabi. Oh, Sevi, yung ngiti mo abot hanggang tenga Natutuwa lang po ako kasi para ako nakakita ng anghel na bumaba sa lupa. Hoy, tigilan mo nga ako dyan. Emi ka naman. Tara na nga at baka mamaya kung ano pa lumabas dyan sa bibig mo. Sige po tita, mauna na po kami. Mag-iingat kayo ha. Huwag masyadong magtatagal sa labas. Uwi din ka agad, Anika ha? Oy, yung face mask mo. Opo, eto na, isusuot ko na. Bye ma, mauna na kami. O sige na, enjoy kayo. Isang light blue na dress na tinernohan ng silver necklace, yun po ang suot ko ng gabing yon, Papa Dudut. Sa kabilang banda ay naka-semi-casual attire naman po itong si Sevi. Sobrang tikas niya sa suot niyang puting button-down shirt at black pants na kinumpleto ng suot niyang sneakers. Gamit ang motorbike nito ay nag-drive kami patungo sa isang secret spot na ilang araw nang binabanggit sa akin ni Sevi. Habang binabagtas namin ng kalsada ay halos mangilid ang luha ko sa loob ng helmet na suot ko. Na-miss ko kasi ang ganong feeling na malaya, nasa labas at dinadama ang malamig na hangin. Hindi nagtagal ay nakarating din kami sa lugar kung saan ako sosorpresahin ni Sevi. Malayo pa lang ay alam ko na kung anong parte ng bucket list ko ang gusto niyang gawin. Yon ay ang maranasan ng cherry blossoms sa Japan.
Wala po kami sa Japan, wala ring cherry blossom sa lugar na pinuntahan namin. Pero bumaba kami sa tapat ng isang puno na tinatawag nilang flame tree. O sa ibang tawag ay Caballero tree. Para itong hugis payong na puno kung saan ay nangingibabaw ang magkahalong pula, kulay kahel at dilaw na bulaklak nito. Para itong cherry blossom, kaya yung flame tree na ang naging sarili naming version ng cherry blossom ni Sevi. Sa ilalim ng punong yon ay naglabas si Sevi ng speaker at nagpatugtog siya ng isang love song. Hiningi niya ang kamay ko at nagsayaw kaming dalawa para kaming nasa prom noon at walang pake sa mga dumadaang mga sasakyan sa paligid namin. Papadudod, para ako nasa isang magandang panaginip ng gabing yon, isang panaginip kung saan ay ayaw ko nang magising. Pero katulad ng mga panaginip ay kailangan din nating magising kahit gaano pa ito kasaya. Papadudod. Good morning, Ma. Oh, gising ka na pala. Good morning din. Halika na, kumain na tayo. Wow, sarap ng breakfast today ah. Marami talaga akong niluto para sa'yo. Kakailanganin mo to ngayon. Ayan, kumain ka ng marami. Okay lang po ba kayo, Ma? Napasobra yata itong binibigay niyo pagkain sa akin ah. Pang isang araw na to eh. Sakto lang yan. Kasi baka mahirapan ka ng kumain mamaya. Ha? Bakit naman? Kumain ka na muna bago ako magkwento. Okay, eto na. Kakain na. Kumain na rin po kayo dyan. So ano pong meron? Ano yung ikukwento nyo? May natanggap akong tawag kaninang umaga. Galing naman kanino? Galing sa kuya ni Sevi. Oh, ano pong sabi? Nag-explain ba siya kung bakit halos isang linggo na silang hindi umuwi ni Sevi sa apartment nila? Oo. May rason pala kung bakit hindi nakakauwi yung kuya niya sa apartment nila nitong nagdaang mga araw. Ano po yung rason? Huwag niyo pong sabihin na lilipat na naman sila ng apartment kasi nabanggit sa akin ni Sevi last time na wala talaga silang permanent address kasi nga palipat-lipat nga raw ng company yung kuya niya. Kung nasaan yung trabaho niya, doon sila. Ay, nalulungkot nga ako eh kasi ano na lang gagawin ko kapag lumipat na naman sila ng bahay? Eh di wala na ako makakausap niyan. Back to my old self na naman ako. Ay, kaya siguro hindi nagre-reply si Sevi sa mga text at chat ko. Nag-promise kasi sa akin yun na hindi na sila lilipat kahit anong mangyari. Dito na raw sila magsistay for good kasi may promise din siya sa'yo. Gets ko na kung bakit niya ako gino-ghost the past few days. Natatakot siguro yun na malaman kung lilipat na naman sila. Hindi mo ba kakayanin kung sakaling lilipat uli sila ng tirahan? Syempre malulungkot ako na mawawalay sa akin si Sevi. Sobrang na-attach na ako sa kanya. Pero sino ba naman ako para pigilan sila? Hindi ko naman siya boyfriend or asawa para pigilan sila sa gusto nilang gawin sa buhay nila. Gino-joke ko lang naman siya noon na maiinis ako sa kanya kapag bigla na lang niya ako iiwan mag-isa dito. Sabi ko nga sa kanya, kapag naisipan nilang lumipat ng bahay, friendship over na kami. Anak, hindi sila lilipat ng bahay. Ah, hindi? Mabuti po kung ganun. Pero bakit daw ilang araw na silang hindi umuwi sa apartment nila? Hindi rin ako nire-replyan ni Sevi. Alam kong busy siya sa ospital kasi understaff sila at saka nitong nakaraan palagi siyang OT. Pero grabe naman yung wala siyang paramdam until now. Nasa ospital sila kaya hindi sila nakakauwi rito. Hala, bakit po? Na paano yung kuya niya? Hindi yung kuya niya yung na-ospital, kundi si Sevi mismo. Ano? Bakit daw po siya na-ospital? Hindi nakaka-reply sa'yo si Sevi kasi 1 linggo na siyang nakaratay sa ospital. Naaksidente raw siya sa motor habang pauwi galing trabaho. Kumusta na daw po siya? Okay na ba siya? Malala ba yung lagay niya? Sandali, tatawagan ko yung kuya niya. Anika, wala na si Sevi.
Ano pong ibig niyong sabihin? Wala na. Tumawag sa akin yung kuya niya kanina para ibalitang patay na si Sevi. Hindi ma, hindi totoo yan. Busy lang siya sa trabaho niya kaya hindi siya makapag-reply sa akin. Bumangga raw siya sa isang barrier habang nagdadrive. Nagkaroon siya ng bleeding sa utak kaya nakoma ng ilang araw. Ang sabi ng mga pulis baka nakatulog daw siya sa biyahe. Bakit? Ma, bakit? I'm sorry, nak. Ayaw kong sirain yung araw mo pero kailangan mong malaman yung totoo. Bakit sana ako na lang? Huwag mo namang sabihin yan, anak. Saan ka pupunta? Sa balcony. Baka nasa balcony lang siya nag-aantay. Anak, mataas na yung araw. Hindi ka pwedeng maarawan. Ma, please. Gusto ko siya makita. Hindi totoo to. Hindi siya pwedeng mamatay. Si Sevi yun eh. Bakit? Paano siya mamamatay? Anika. Ang pinakamasakit na klase ng pagmamahal ay yung halos nandyan na. Ngunit nawala bago pa man ito magsimula. Pero nawala man sila sa buhay natin, iniwan naman nila tayong mas matatag at yon ang tunay na klase ng pagmamahal. Mga kabarangay, ang pag-ibig na hindi natuloy ay hindi kabiguan. Sa bawat hakbang natin papunta sa ating pangarap, Papa Dudut, ay bit-bit pa rin natin ang masayang alaala. Papa Dudut, mga kabarangay, tanging kumot lang ang umalalay sa akin noong araw na yon. Nakataklob sa akin ng isang kumot na para bang maililigtas ako nito mula sa sakit na nararamdaman ko. Walang oras na hindi tumigil ang pagpatak ng mga luha ko. At may mga pagkakataon na nakakatulugan ko ng pag-iyak pero tuwing bumabalik ako sa kamulatan ay agad na binabalot ng lungkot ang aking puso. Papa Dudut, sa pagkawala po ni Sevi, isang bagay ang napagtanto ko. Masyadong espesyal ang buhay ko para lang magtago ako sa isang sulok at habang buhay nakatatakutan ang sakit ko. Sa unang araw po ng burol ni Sevi, ang ginawa ko ay lumabas ako ng bahay nang walang pakialam kahit matrigger pa ang sintomas ng sakit ko. Kahit magkaroon pa ako ng rashes o manghina ang katawan ko, wala pa rin tatalo sa sakit na nararamdaman ng puso ko sa pagkawala ni Sevi. Kahit masama ang pakiramdam, kahit maraming tao, nanatili ako sa tabi ni Sevi at sa huling araw niya sa mundo. Kahit sa ganung paraan ko na lang siya mapapasalamatan sa mga nagawa niya sa buhay ko. Sa kanyang libing ay ipinangako ko sa kanya na susubukan kong muling tumayo sa sarili kong mga paa para abutin ang pangarap ko at tapusin ang bucket list na sinimulan namin. Papa Dudut, ang kwento namin ni Sevi ay maikukumpara ko sa tatlong kulay ng bulaklak ng flame tree. Hindi kami agad naging magkaibigan, nagsimula kami sa pag-iwasan. Parang pula na puno ng inis at pagkakaiba. Pero dumating ang panahon na natutunan naming intindihin ang isa't isa. Ang pula ay naging kahel nung naging matatag ang samahan namin hanggang sa dumating ang kulay na dilaw na siyang araw-araw kong maaalala. Hindi bilang taong nawala kundi bilang ilaw sa mga panahong gusto kong sumuko noong nagdidilim na ang mundo ko. Bago ko po tapusin ang sulat ko ay gusto ko lamang pong mag-iwan ng isang mensahe para kay Sevi, Papa Dudut. Gusto ko pong iparating sa kanya na mahal ko siya kahit na hindi ko na siya muling makikita pa. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Papa Dudut, mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Anika. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.